Hinisoy, bukas mag-training kami. Ako paling mag-train king West Triangle. Tungkol ya king e-com. Maka na mag-ads king Facebook para makabenta la rin bisang magbenta. Ikay pabalong punta lang itang lugar ito. Pero ginugel ko na Tsurang happy naman tayong dalan ko. Itang dalanan na ito. Medyo maka-nervous na dala kayo ulit yung kulong-kulong tamo king kaya king Manila. Uling paneta mga kakit king YouTube ngayon at saka Facebook na dakal pa na mararaputam. Miyabeta ka rin. Anyway, nung marakap ka tapos biyade rin kaya ka yung lisensya mo, mas okay. Tapos mamayad na kaking kaya, mamayad na kaking bangko. Panay akong tapos na Kapampangan. Kay ba't pala dapat yung Kapampangan? Alam mo yung ayayat ko kay mala na yun. Anyway, ito. Nga kita na bukas. Tundo na ako. Oras na stress na pala. Paninang kanina. Paninang po yun. Nga mga ayayat ko siguro. Santing ko katawan ganyan. Payatot ko ganyan. Ayak mo taba. Maya pa bakso yun. Mga dakal ko pamuri at ready na para kay katamong talk 5 oras sa pamagdaldal king Quezon Ave West Triangle diluta na Milabasing pabanwa Misoy, palako na kami dako ko nadadalan kakakita naman. Anong maganda? Ito bestseller. Ano yung maganda yung bestseller? Dalawa na. Kasi pag kumukuha yung mga kusog, dalawa na naman. White, hindi, I mean, alin diyan yung magandang kinukuha niyo? Dito na siya ito ako. Sige, shadow at saka lightning. Sa ngayon sir, itong available. Pagdating ng October 6, yung dalawa na. Dalawa pa lang, kaya pala. Sige. Yung dalawa sir. Sige. May kasoy, tingnan naman, kotse. Cold water, supercar. Sakto labayo la yan, box talang pang kaya. So, may nga pasalita na naman kaya. May salita na naman, supercars. Sakto lang. Nakachemputang. Milabasing pabanwa McDonald's na naman, Soy. Ano na ngayon, McDonald's. Pinisoy, traffic ta na naman. So, lalalig pa yung traffic kayo ni. Kaya nga rin ngayon, mag-umpisa laging traffic. 2 hours later Ay ni, may rasta na Soy, king West Triangle. Dito pa na ganing MTP World. Kakakit ko nito logo na. So, katana niya. May katipata na, may kalapag tana. Kaya ning destinasyon tamo. Yung tayong kahit tamo. Bagta sa... Ano po, magandang hapon yun. Ayan po, first time natin makapunta sa office. Ayan na kayo ng seminar room, dedicated seminar room ng MDP World. Ayan natin yung ayusin office tamo. 2 hours later Boring ko ako speaker Hindi po ako yung malulupit na mga speaker, pero I'll make sure na yung mga sasabihin ko at saka ituturo na ako sa production. Usually admin ako nasa loob ako ng admin staff. Doon ako Tasoy, 15 minutes break tamo pa. Kaya katamong vlog. Ayan, magbalik la after 15 minutes. Inisoy, start pa na yung e-com to. 2 hours later Tasoy, yari na kaming seminar, training. Mulita na. Medyo mapagal at ang boses. My precious. Pauli na kami at yari na yung kaya katamong presentation. Kung tayo pa try noma, uling may buring sabayan ng traffic kening guy Manila. Ngaya ako yung kung lang kinin dyan dirit ken traffic Soy. Kita ng Pampanga na Soy. Manyaman pa Pampanga. Malapit na rin maging traffic Pampanga kanya. Bigkain Green City Soy. Tagan try noma. First time ko Kenny Soy. Kaya ko balo na ng ating Kenny. Chewing Under Armour. Ayan. Lawe ay misis. Balo na yung lalawe na. Manto niyang Nike king Under Armour. Bakit ka rin pisalwan makanining lugar, bench or Under Armour o na namang lugar, atin lagi lukulukan makanyan. Kasi rin babay, din nga beta mo, malamba lalalawe rin, kaya mainip tamo.
Manigal tabitis, lukulukan tayo pa. Ito yung purpose na niya. Tsaka panyukad na rin sapatos. Itong buri na sukta ng sapatos na emo naman salwan siya. Tarakal ko piyaso yo. Sa ako sana sali niya ito. Mag-gel na ako ngayon. Gel me, magkopya ka. Maka-gel ka, magkopya ka. Kabulong na siguro ang tanas soy. Alam buri ko salwan yun soy. Red, 1-1. 1,100. Medyo malyo. Hanggang ating kampanyali, panginayangan mo. Kanan mo niya mo, mga tanang manok na. Kinapsi ka pa, kaya rin mo kinapsi ka kalami. Sa bagay ini salon mo ini, kaya ka man kabsi, pero malampak mo na yung kayabe. Papamili na nakatama ka sa sabi ko, paborito ka salwan ini ako. Para yung sabi. Ining black siguro. Ito, mas ang tingin, makaside dyan. O ini ba lang, puruntong. Soy, ditang puruntong balo yung pareta. O yan na ito niyang. Ditang ating adjacent, banta. Pwede yarin ka rin ano. Flavor de la sulit. Okay, yarin yung black. Palagay yung soy, okay na? Alaya nga dyasan, fix siya, karetang kahit. Standard na buntok na ng Pilipino yan. Baka na lang kabuntok na. Large na to. Oo, kapampang. Taga mo ko rin. Kami ang iles. Angeles ka. Mumuli ka weekly. Okay, hindi na kayo. Sorry. Nakikita mong kahit agay ni. Probinsya mo na. Nakikita ang Kapampangan, no? Dahil Kapampangan, mga santing na lalaki na, soy. Oo naman, Seth. The best naman. The best lang. Alay, Ini, okay ni. Sukad tayo, soy. Nice and similar. Sa lalaki, ma'am. Okay, yan. Sakto Hindi yun. naman. Oh. Kasi tayo kasi, maglagay tayo ng papel kayo ng baligid. Yan may ang kalsun eh. May kalso. Alam panganak na eh. Timang panganak. Lupa ng kasama. Ay, pwede yan. Okay na yan. Alam mo, say, law of attraction ng house kanita. Sabi ko ng timpurigi ini, alam mo. Kabod na ako lepitan misis sa salina ako. May paggastos na ako na naman ni misis. Gastos siya yan. Pero nung yung gagastos sana naman para kaya katamo. Okay, yan. Papantunan na akong ganda misis, pero ako na mismo yung visa kasi karakal da rin gagawan ko pa. Ako wala akong pangagawa hanggang metong. Ate na, ulig datang mo muna. Pero retang bayo hanggang metong wala akong magagawa. Medyo masaklap-saklap yan. So, yung metong nakakatakot, soy ka rin nabeta mo ng pabahay. Kasi yan lang yung makanitang banner, oh. Ito, kasi may nakikilang makanyan, medyo makakatakot na. Milog kami kayo ng Mercbalo na yung lugar rin. 50% off, baka-sale. Ang nandun, ang tiro kaya yung banner. Medyo maluto-luto tamo itsura kayo ng kahit tamo na video. So, Mercbalo kayong setup na ng camera or what. 2 hours later. Saka na siguro nga, beka na nabalo ako rin yung montag. Kutang nakaw na ako kami montag. Nandun ko pa tugi-tugi kayo. So, hindi ako mitutugi kayo. Balo kayo, ako na yung balong balikan tang sa Kenmi eh. Nakita na naman Hot Wheels. Sa ilala ko na naman dito ang Hot Wheels sa bubuhan mi. Nadapa mga kanining collection mi pero pag wala doon rin anak kaya may tamil ako gaan. Ay mayaring balong palwal kayo. Masyado yung maraguling ipagtindan mahalan. Ay Kapampangan ipagtindan mahalan kayo na yun. So, buong paligid mahalan niya nga. Duwaliwa. Pero balang pwesto ating tao, ating maglawe. Yung market na ng Pilipinas, kadagol mga tapa, tapi pa kanan. Kaya sana. So, yan ako, first time din. May balong kayo. Mga pen, ito yung problema mingi. Sana, yung kanan mi kay Kapampangan food, dami miss ko ng Kapampangan food. Ilang oras na akong wala Pampanga, balam sasagit ko ka, ma-homesick ko. Balo mi malapit na kay KMP Pangan ano din abubaw mi ning pamangan. Abubaw mi ning kay pasok. Makanyang kami patse maranap kami masiri kay pamao. Abubaw ko ning dulok. May dulok sigurong nasito. Ali kay may dulok ka karni. Magluto la ata kay iyo optical kay ning ideal vision. Pero seryoso ko soy. Abubaw ko soy. Namang dulok ka kay something na dulok. Ali karne, pandisalo kay tinapin Namang dulok ka tinape. Ken mong kilo bitang bawo yung dulok. Pero kay ning kilo alalina. Ating contest lalang kaila. Sabi niya na kambayis ganda. Winning kambayis ganda. Ayan, check tayo. Bye. Akin dahil sulu. Manakit na kaming kahit sinyalis na pipa. Nano kayo manyaman na pangangkin na muha pa pangangkin kahit. King pampang. Halos para pareho mo hanggang king pampang ka. Para kaltao. Tsaka mo sabihan na wala lang pera rin tao. Kunya, pininingaw sa tang inflation. Ayan. So yan inflation rate. O mababa na ako, umuuling kayo. Maniklo ko mo siguro kasi ngayon ko kami tagayin Hello! Hello! Alright, ready to get one of that. Ready? Get set? May balo no, kaya mangan.
Suki Kening guy, Taco Bell. Mama akong kilikili pero okay mo. Makanya naman talaga bawin eh. Minisoy, Kening Padpad, Kening guy, Taco Bell. Pati naman siguro mga minikan Pampanga. Medyo kahit mo. Siyempre makanya naman talaga bawin eh, yung Taco Bell. Mama akong putok. Pero sanay na ako so iting ko rin putok. Na okay ito. Babago kayo sarili ko Kenny. Open naman pala yung putok king kareng tao. Neot mo, mandirila pa kareng tao ng putok. Ay, kabulo ka, kaya mo. Pero tapos, mamaw naman putok. So, open ko pala kareng kaya. Yung ating putok, mas galing putok ko. Okay mo kareng kaya, no? Okay mo kareng tao. At tinalang makakabawang takos. Wala mo celebration na rin ni Soy. Huling Soy. Yan. Gold na Soy, gold. Sa... Nani? Gold na. Silver. So, silver na si Mrs. Gold na ako. Okay lang yun. Kaya ako sure nung ati naging SM Pampanga. Kaya pala yung American company pala. Ito pala, may ko na yung PBC season. Mayaman naman. Takos kasi tako dalawin takos yung kayong tama meto nga pansinan ko kayong lugar rin siguro hanggang ngayon lugar pero tama nga sa mas dakal pa rin mga labo kayong Pampanga no offense ka rin nga lugar pero pansin pilang kaya ko kayo pilang minuto na pilang oras na atsugayin napansinan ko talagang mas marakal talaga malabo at mga sabi ng Pampanga so umawi aking lemot yung malabo something. Ito mo yung problema kayo naman para mas takal ka lang mga ragulat siya ng kung gano'n mga ragulat tao, chubby, obese. Kaya ni ay masyado mga antang